Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, test natin ang Essence Good Vibes Volume Stylist 18-Hour Curl and Hold Mascara. So, sa Lazada ko to binili kasi more on Lazada nung naka-sale nung 12/12 ako bumili. So, fully loaded yung paddle brush niya. Hindi siya normal na paddle brush. Yung kalahating side is parang wala masyadong bristles. Mascara for perfectly styled lashes with micro-styling waxes for voluminous and curved lashes up to 18 hours hold. Ophthalmology approved. Wow! So, 12 ml pala tong size na to, and yung SRP nito kay Lazada nakita ko 449. Mahal siya. And ngayon nakasale siya ng 22% off. That's 349 pesos. So, ayun guys. One shade lang ata to sa pagkakaalam ko. Based dito kay Lazada, one shade lang yung available, which is black. And ang essence is cruelty, no animal testing. I'm not sure kung cruelty free kasi ang mga logos lang na nakikita ko is no animal testing and vegan friendly. So, hindi ko na mapahabain. Just keep on watching para malaman nyo kung sulit ba ang magandang mascara na packaging na to. So, yun lang guys. Just keep on watching. A few moments later. Guys, sinamot ko yung dito kasi parang merong muta. Kaasar, ang oras ngayon ay 11:47 ng gabi. Daming ganap ngayong araw. It's already 11:47, December 20. So, Merry Christmas. Late ko to ma-upload. I'm so sorry. Ang aking lashes pala is nagtagal siya hanggang ngayon. In fairness, hindi pala, walang nakalagay na waterproof dito sa packaging. Hindi siya waterproof. After sobrang daming oras na tinest, ngayon lang siya nagkalat. Kapag ka naging oily ka, yung oiliness mo sumusobra na yung pagka-oily. Katulad ng gantong status ng face ko. Sobrang oily ko na. Kasi to the point na lahat na ng products is nagiging slippery. Doon lang siya nagkakalat. In fairness, kahit pa paano, for a non-waterproof product, ngayon lang siya nagkalat. Grabe. Intense. Anyways, for the packaging, super ganda nung packaging kasi may pagka-hawig siya sa design ng Benefit. Parang yung vibes niya is parang Benefit-ish. Ayan o, tapos may ganyan-ganyan pa. Maganda na sa kanya. For availability, saan nyo ba mabibili ang mga Essence na products? Meron silang official shop sa kanilang, sa Lazada mismo, under Lazada Mall. So, halos lahat kasi ng nasa Lazada Mall is brand mismo yung nagbebenta. Pero ang Essence, kung gusto nyo sa physical store nila bumili,
bumili, meron silang mga branches sa mga department store na malalaki. For example, nakita ko to huli sa SM Makati na department store area. Yun yung availability. For buildability, nagbi-build up siya, pero while building up the product, hindi naman siya nagka-clump. Wala akong clump na napansin. And talagang black na black yung kanyang color, yung shade. For the blendability, nagbe-blend naman siya ng maayos na sa lashes, walang problem. Longevity niya hanggang ngayon nandyan pa din. Yun nga lang, kapag naging oily ka na, once na dumating ka sa ganong status, talagang pag naging slippery lahat, girl, magkakalat talaga siya. Oo nga pala, dagdag ko lang sa packaging kasi hindi na sila nag-box. Mas okay yung ganon. The more na makakatipid ka sa environment, mas maganda. For price point, double check ko lang kay Lazada kung magkano. Kasi sa Lazada ko to binili nung 11/11. Syempre, madalas dun lang ako bumibili kapag naka-sale. 169 lang yung bili ko kay Lazada, and ang original or SRP price nito, double check ko lang, 349 pesos. Ay, hindi. 449 pesos pala to, girl. 449 pesos. Ang mahal. Pero yung Essence, isa to sa mga sikat na brand sa US, lalo na sa US. Kasi parang yung ibang products nila is like dollar lang yung price. Pero mahal pala siya dito sa Philippines. So, 449 pesos yung ganitong mascara dito sa Pilipinas. Yun yung SRP. So, ngayon nakasale kasi siya, December 20, 2019. 349 yung sale niya. Pero nung December, nung 12/12 to, nung binili ko siya, 169 pesos lang yung bili ko sa kanya. Ayan. So, madalas naman mag-sale si Essence, especially kay Lazada. For quick drying naman yung formula. Sa scent, wala naman masyadong scent. Yung usual na amoy lang ng mascara na hindi naman masyadong chemical-ish. For the texture nga pala guys, hindi to katulad ng ibang mascara na antigas ng lashes mo. For this mascara, medyo malambot siya. Hindi siya transfer-proof, hindi smudge-proof, hindi rin waterproof. So, hindi ko lang sure kung may ganitong version na waterproof, ha? More on, ang binibigay nito is volume and holds the curl. So, curly na talaga kasi ako by the way. So, FYI lang sa mga future na manonood sa inyo, ang lashes ko talaga curly na, nakaganon na siya. Kasi nasa lahi namin yung pagka-curly hair. Curly or wavy. Namana ko yun sa tatay ko. So, since ganon, nagiging ganon na rin yung lashes ko. So, hindi na ako ano ba tawag dun? Yung ginaganon. Parang kina-curl yung lashes. Hindi ko na kailangan gumanon. So, swerte ako dun. Kasi kapag ginanon ko pa, sobrang nakaangat na siya. Hindi na siya mukhang curl na parang swabing ganon. Pag kinurl ko pa siyang ganon, straight na siyang paakyat. Ang pangit. Nag-hold naman yung naka-curl pa din siya kahit sobrang haba niya na. Para siyang may fiber na something na kapag habang naglalagay ka, pahaba siya ng pahaba. So, yung humahabang yun, ang nangyayari is kumahurl siyang pag ganon. Parang nakaganon na siya. Ganda. Hindi naman ako nahirapan nung in-apply. All in all, okay naman tong product na to. Mas maganda lang siya kung hindi masyadong, siguro smudge-proof or waterproof siya. So, basahin ko lang dito kay Lazada kung ano yung product dito. So, 18-hour long-lasting siya. In fairness, mga 6 o'clock na ata ako naglagay nito. 6, tama. Siguro no, 6. Estimate 6 o'clock. So, 11:56 na ngayon. Ang tagal natin tinest. Parang lagpas na ata. 17 hours na natin itong tinetest. Pasok pa siya sa range. Talagang nandyan pa siya. Kita nyo naman, zooming in. So, ayan, kita nyo naman na sobrang haba pa din, diba? Ayan. Benefits niya is curling, curling and volume. Kumakapal yung lashes mo dito. Although, in terms of makeup, hindi siya permanently na kumakapal. So, yun lang guys. Hindi ko na papahabain yung video. If ever may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. And also check my social media accounts sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!